Hi guys! Welcome to my YouTube channel. In today's video, isi-share ko sa inyo yung mga ginawa ko para mawala yung watermark ng Kinemaster application sa aking iPhone. This is Kimberly. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para ma-notify ka pag may mga bago akong upload. Ito yung mga ginawa ko para mawala yung watermark ng Kinemaster application sa aking iPhone. Dahil hindi pa naman monetize yung channel ko, so can't afford ako na magbayad para sa application na ito. So, para makapag-edit pa rin ako sa Kinemaster application dahil gusto ko talaga yung application ng Kinemaster. Naghanap ako ng paraan para makapag-edit pa rin ako dito nang walang bayad. Kasi sigurado ko sa inyo guys, ito ay walang bayad, madali lang, at siguradong wala ng watermark ang videos mo using your iPhone. Kung handa ka na, let's get started. Dito na tayo sa ating screen. Go to kinemaster. Gawa tayo ng new project. Plus sign. 16 by 9. Go to media. Photo. Then background. Select ko black na background. Tapos pahabahin lang natin. Kung ayaw mong pahabain ng ganito, pwede mo i-duplicate para mas madali. Yung tatlong dots sa taas. Yun ang duplicate. Tapos, i-check lang natin. This layer. Tapos, i-add na natin yung video na gusto natin. Tapos, ito na tayo. So, papalakihin lang natin siya na hindi maaabot yung watermark na made with kinemaster. Para pag inedit natin mamaya sa application na video crop, ay madali na lang. So, okay na siguro yan. Tapos pupunta lang ako dun sa dulo para putulin yung sobrang background. Ayan. Tapos ipoproduce na natin to. Produce na natin. Piliin ko yung pinaka high quality. Then skip lang natin to. So habang nagpo-produce ito, nagawa ko na dati yung isang hack para mawala yung watermark using yung isang application na iMovie. So, okay naman siya, kaso mas gusto ko tong video crop kasi hindi nababago yung resolution ng iyong video. At para sa akin, mas madali siya. So, ito na. Go to video crop. Tapos, pindutin natin itong parang red na button na ito. Tapos, piliin natin yung ating video. Then, i-check lang natin. Tapos, meron ditong mga selection sa baba. May free, may original, meron marami kang pagpipilian, pero pipiliin ko yung free para ako yung mag-resize or magka-crop. So, ito na. Pagkatapos mo, i-press mo lang yung arrow down dun sa taas. Process. Para ma-process na. So, ito na yung ating finish and sisave mo lang siya. Na-save na daw siya sa ating album. So, ito na yung ating finished product. Wala na siyang watermark. Thank you for watching, guys.